panoramic view. Mahogany beef market. Yan, hello mga ka-Bojek! Yan, so matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog. Yan, personal vlog. So, ngayong araw ay papunta tayo sa Tagaytay. Yan, so titingnan natin yung mga magandang tanawin din dito na pwede nating makita. So, kasama ko ngayon yung aking mga kapatid at saka yung jowa ni Dixon. Ay ka naman ate. Hello, si Karen. Hi Karen. Yan. So, road trip kami. Okay, so mamaya babalikan ko kayo guys. Ayan, so nasa Tagaytay na kami guys. Saan dito? Hello again mga ka-Bojek. So ngayon ay road trip lang muna tayo. We are heading up to Fantasy World. So samahan niyo ako dito sa Tagaytay at sa vicinity ng Cavite para mag-view ng mga magandang lugar dito. So please stay tuned para makita niyo yung mga magandang tanawin. Ayan yung Fantasy World. Yan ang pupunta natin guys. Sabi tayo. Ayan guys, so nandito tayo ngayon. Ayan, nakikita niyo sa likod ko. Yung Taal na ito rito. So ito na, hindi niya nakikita niya. So yun yung Taal na sumabot ng pantay lang. Yung nakikita niyo po ay white na parang so ayan guys, nakita na natin ang view ng Taal. Ang next stop natin ay sa Mahogany. Mahogany. Doon yung famous Bulalo.
So, ayan guys, nasa puntang Mahogany na tayo. Welcome to Cutie. So ayan guys, nakikita niyo sa likuran ko yung Mahogany. Tinatawag nilang Mahogany na sinasabing parang famous market dito. Tapos sa taas niyan may bulaluhan. So pupuntahan natin. Medyo maraming tao din. So, kailangan talaga tayo mag-face na. Mahogany market. Deep market. Kaya maraming bulaluhan. So, yan yung mga gifts. Mga gifts. Mahogany beef market. Sumapit kami sa taas. So may hinahanap kami ng ginagawa. So ganito yung itsura niya dito sa second floor. Alod pa rin marami kumakain. Pero ayan mga kabojek, ang hinahanap namin tawilis. Yung luto na, so mamaya iinit na lang namin pagdating sa bahay. Kasi matal pa kami. Tawilis. Ayun yung tawilis. Ito. Sarap ng mga delicacies na. So dito yan sa EJ at Bulalo. So this side guys, yung mga plantita. Mga plants. Ano yung pinapahana? Peppermint. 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 Wala bang tao dito? Magkano peppermint kuya? May tanong po. Ito ko may difference. And also dito yung mga halaman na yung mga prices nila. Nasa 50, 120. Pag pinatawagan, 100 na kasi yung tubig. Sige naman siya na. So ayan guys, pauwi na kami sa bahay ni Kuya. Medyo nakapag road trip and view tayo around Tagaytay and Taal. So guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and i-hit nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong updates. Okay? Bye!